Rhea, may itatanong ako sa'yo. Ano yun? Kumusta na yung page mo? Yung page ko, may ano siya, may error. Hindi ko alam bakit kaya ganun. Ano yung nag-error sa page mo? Yung sa stream ads. Stream ads lang? Oh. Tsaka minsan kapag marami ng views, tapos saka magkaroon ng issue. Ang akala ko kasi yung sa akin lang. Kahapon pa yung in-stream ads ko. May dumating na nag-error daw yung ano, yung earning sa stream ads. Pero hindi naman daw sa Reels. Oh, ganun din yung sa akin. Nakita ko rin yun. Paano pa kaya tayo nag-upload nito eh? Halos wala tayong views, wala akong kita sa stream ads, tapos nag-error pa. Sana pagka naayos na yung ano, yung pag-error sa ano, stream ads, baka naman pa-suggest ako ni Mito niyan. O bigyan mo na lang ako ng views. Ano yun? Ano, isisend ko sa'yo yung views. Oh, kasi yung page mo, lahat ng upload mo, halos maraming views. Maraming views. Wala na nga akong views ngayon. Kasi wala na rin akong upload. Wala akong masyadong ano ngayon. Wala akong content. Malay mo, sa paraan ng pag-e-error na yun, pagka naayos na yun, baka doon dumami yung mga viewers mo. Baka dumami yung mga ano mo. Yung kita mo, yung dollar mo, oh, malay mo, nagkamali din si Meta. Nalagay niya ng maraming dollar. Oh, diba? Oh, mga idol, narinig nyo? Sa mga maraming views, sa lahat ng content creator, isagad nyo na yung pag-upload nyo. Pagka marami kayong views, kahit konti lang yung followers nyo, kasi nag-suggest yung page nyo, or profile man lang o page, parehas din. Minsan mas marami pa yung non-followers kaysa sa followers ang nakapanood sa mga videos nyo. Minsan 1% lang yung yung followers nyo nakakita sa mga videos. 99% naman yung non-followers na nakakita sa mga videos nyo. Ibig sabihin nun, sinasuggest ni Meta ang mga videos na ina-upload nyo. Kahit hindi nyo followers, nakikita nila yun. Kaya huwag kayong tamarin mag-upload ng mga videos nyo, lalo na mga reels. Katulad ko, wala akong views. Ikaw, kahit wala kang views, mag-upload ako kahit walang views. Kahit wala kang views, kahit ako lang yung views mo, okay na yun. Panoorin mo na lang yung ano, yung video. Oo, huwag kang mag-alala. Ilalike pa nga kita eh. Dapat mag-comment ka naman dun para makita ko na manood ka talaga. Aba, syempre mag-like lang yun, okay na yun. O sa mga kapwa ko na walang views, mga idol, wag tayong tamarin kahit wala tayong views. Upload lang tayo ng upload, baka maawa din sa atin si Meta na i-suggest na yung ano, yung upload natin kahit anong video, Reels or stream ads. Kahit nag-error ngayon yung stream ads, hindi ko alam. Kahapon lang dumating yung ano, yung notification na nag-error yung stream ads. Marami pa nga akong nakita, mga 2 araw na or kaya 3 araw, mga hindi pa abot sa 100 yung mga views nila. Pero marami pa rin silang ina-upload, hindi pa rin sila susuko, upload pa rin sila ng upload. Kung baga nakisabay lang ako sa uso. Okay na mga idol, peace.